Umabot na sa 231 na loose firearms ang nasamsam ng La Union Police Provincial Office noong 2021. Resulta ito ng pinaigting na operasyon bilang paghahanda sa halalan sa Mayo. Ipiniresenta sa COMELEC ang mga nasamsam na baril. Nasa 4,000 ang hindi rehistradong baril sa probinsya. We know you. Kaya huwag niyong antayin na ma-raid ang bahay ninyo bago kayo umaksyon. Iparinyo na ang iyong mga baril. Kung hindi nyo iparinyo, you can surrender it to the police station.